Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Renato. Taong 1996 nang makilala ko po si Anton. Bagamat nagkakapareho lamang ang aming mga edad, hindi ko inaasahang makakasundo ko ito noong una sapagkat bagong lipat lamang sila ng kanyang mga magulang sa baryo at siya yung tipong tahimik lamang na hindi namamansin kapag ka nagkukrus ang aming mga landas. Gusto ko siyang kaibiganin dahil nakikita kong mukhang matino namang siyang tao. Ngunit sa kasamaang palad po ay napabarkada ako sa masasamang impluensya. Natuto akong manigarilyo at uminom. Puro din laro ang inaatupag ko noon kaya napapabayaan ko po ang aking pag-aaral. Akala ko'y parte ng pagbibinata ang bisyo. Akala ko po'y ganoon ang definisyon ng realidad. Hindi naman ako ganito noong buhay pa si tatay. Takot kasi ako sa kanya kaya hindi ako makagawa ng mga kalokohan. Ngunit noong namatay siya sa sakit sa puso at si nanay na lamang ang bumubuhay sa amin ng 3 ko pang nakababatang mga kapatid sa pamamagitan ng paglalako ng mga kakanin, nagkaroon ako ng kalayaan sa mga bagay-bagay. Hindi kasi katulad ni tatay. Si nanay ay mahilig lang manermon pero hindi niya ako kayang saktan ng pisikal. Alam mo, mas mabuti pa kung ang pinipili mong mga barkada ay yung mga katulad ni Anton. Walang bisyo at palaging nasa bahay. Hindi tulad ng yung mga nakatambay kung saan-saan nakasama mo, yung mga basag ulo mong kaibigan. Yan ang paulit-ulit na sermon sa akin ni nanay. May punto naman po siya, Kuya Bari. Yun nga lang ang kinaiinit po ng ulo ko ay yung palagian niyang pagkukumpara sa amin ni Anton. Sa totoo nga lang po gusto ko nang kumalas mula sa mga barkada ko. Natauhan na rin kasi ako't napagtanto kong wala nga silang magandang maidudulot sa buhay ko. Dahil din po sa kanila, hindi ko mabihag-bihag ang mga babaeng nililigawan ko dahil nga kilala akong basag ulo at barumbado sa aming lugar. Nais ko na talagang wakasan ang ganitong perspektibo sa akin ng mga tao pero sa isip-isip ko lang po, hayaan ko na lang siguro. Kahit pa man anong pagbabago ang gawin ko, huhusgahan pa rin nila ako ukol sa dati kong pagkatao. Katulad na lamang ng panghuhusga nila sa bagong lipat na pamilya, ang pamilya nila Anton. Wala kasing hilig sa pakikipagsalamuha ang mga ito. Kung madadaanan mo sila'y titignan ka lamang ng malalim kaya't ang hinala ng mga taga-baryo ay may tinatagong madilim na lihim ang pamilyang ito. Dumagdag pa ang mga tsismis tungkol umano sa tila ba hindi pagtanda ng mag-asawa gayong nasa 18 na ang kanilang uniko iho na si Anton samantalang sila'y mukhang 30 lang kung susukatin ang edad base sa pisikal nilang anyo. Sabi ko sa sarili ko nooy, normal lang namang mukhang bata pa rin ang isang tao sa kabila ng kanyang edad basta ba inaalagaan nito ng husto ang kanyang sarili. Mapapailing-iling na lang po ako sa tuwing maririnig kong nag-uusap-usap ang mga tsismosang ginang sa baryo. Sa isip ko'y puno lang sila ng inggit sa kanilang mga katawan. Buti na lang po ay hindi nakikisali sa mga ganong usapan ang aking nanay. Salungat din siya sa mga haka-haka laban sa pamilya nila Anton. Dati, palagi kami nakakasalubong nitong si Anton sa pasilyo ng eskwelahan. Ni hindi ako nito nililingon at ni minsan hindi ko siya nakitang may kasamang kaibigan. Palagi lamang itong tahimik at nakayuko ang ulo kaya't naging tampulan ito ng tukso ng iba pa naming mga kaklasing basag ulo din. Hindi naman pumapalag ang kawawang binata at nais ko man siyang tulungan, wala akong ibang magawa kung hindi ang pagmasdan na lamang siya
habang nagpapaalila at pinagtatawanan ng iba pang mga estudyante. Kasama na roon ang mga barkada kong masayang pinanunood kung papaano gawing paksa ng pang-iinsulto at katatawanan itong si Anton. Ang buong akala ko po, Kuya Bari, ay walang kahaharapin na karma iyong mga tarantadong estudyanteng pinagkakaisahan nga si Anton. Subalit, ikinagulantang ng lahat ang sunod-sunod ng pagkakaroon ng mga ito ng pambihirang mga karamdaman tulad ng walang tigil na pananakit ng tiyan, pagsusuka at dumating pa sa puntong hindi na sila makagalaw. Balita ko po'y ilan sa kanila ang ipinadoktor na, ngunit ni isa ay walang nakatuklas ng sanhi ng kanilang kahindik-hindik na sinapit at ang mas malala pa, kahit niresetahan na ang mga ito ng gamot, hindi pa rin sila gumagaling. Isa sa mga butihing guro namin ay si Ginang Reyes. Nagtuturo ito sa asignaturang agham at bagamat isa siyang masugid na tagasunod ng siyensya kung saan hindi itinuturing na katotohanan ang isang bagay kung walang konkretong ebidensya. Nadiskubre naming naniniwala siya sa mga himalat kapangyarihan na nananatiling mitolohiya para sa karamihan. Mayroon po siyang malawak na kaalaman sa larangan ng panggagamot gamit ang herbal na mga sangkap. Mayroon din siya umanong kakayahang tukuyin ang natural na sakit sa sumpa ng kulam o barang. Narinig ko pa nga ang tungkol sa pagbisita niya sa mga estudyanteng dumanas ng pambihirang mga karamdaman at pinatotohanan umano niya ang haka-hakang na barang ang mga ito. Ganun pa man, hindi siya nagbanggit ng pangalan ukol sa posibleng nasa likod nito. Magmula po noon, Kuya Bari, wala nang nagtangka pang lumapit kay Anton pagkat malakas ang hinala nilang ang lalaki ang may kagagawan sa likod ng karmang sinapit ng mga estudyante. Nagsimula na rin pong mamuo sa akin ang takot laban kay Anton. Napagtanto kong siguro nga'y totoo ang usap-usapan sa baryo. Ngunit hindi ko po inaakalang magiging malapit pala kami sa isa't isa. Si Lorna, ang babaeng pinakahinahangaan ko sa lahat. Sino ba naman ang hindi mahuhulog sa taglay nitong talino at ganda? Dumagdag pa ang mga kilos nitong hindi makabasag pinggan. Batid kong hindi ako nararapat sa kanya. Subalit labis-labis talaga ang pagkagusto ko rito, kung kaya't naglakas loob akong ligawan siya. Kahit pa mababang porsyento lang ang aking pag-asa. Nang makasalubong ko ito sa isang pasilyo ng eskwelahan ay agad kong tinawag ang atensyon nito. Bitbit ang isang bungkos ng rosas at munting kahon ng tsokolate. Matapang kong ipinahayag ang aking nararamdaman para sa kanya. Subalit katulad po ng inaasahan, ipinaalam nitong hindi niya kayang suklian ang aking paghanga sa kanya. Humingi siya ng paumanhin kasabay ng pag-aming 3 araw na silang magkarelasyon ng isa sa mga kaibigan kong si Ronnie. Binalot ako ng galit nang marinig ang revelasyong ito. Matagal nang alam ni Ronnie ang tungkol sa lihim na paghanga ko kay Lorna. Nagpakita nga ito ng suporta noon kaya't hindi ko inaasahang magagawa niyang pormahan ang dalagang iniibig ko. Sa kabutihang palad, walang ibang nakasaksi sa pangbabasted po sa akin, Kuya Bari. Itinapon ko ang bungkus ng bulaklak sa basurahan. Pinamigay ko na lamang ang mga tsokolate. Mangiyak-ngiyak kong tinahak ang daan patungo sa likuran ng aming eskwelahan kung saan may malalaking puno roon na nagsisilbing lilin mula sa sikat ng araw. Umupo ako doon sa ilalim ng puno at nilanghap ang masarap na simoy ng hangin.
Walang ibang madalas na tumatambay roon kung hindi ako, kaya't solong-solo ko ang lugar. Habang nagmamasid sa kawalan, bigla akong nagulat ng isang hindi pamilyar na boses ang aking narinig. "Traidor pala yung kaibigan mo eh." Usal ng boses. Nang lingunin ko ang aking likuran upang kumpirmahin kung sino ang nagtura nito, hindi ko inaasahang si Anton. Si Anton Cuyabari ang tumambad sa aking mga mata. Madalang lamang po kasi kung maririnig ko itong magsalita, kaya hindi pamilyar sa akin ang boses niya. Ipinagtaka ko rin ang biglaan niyang paglapit sa akin na dati ay hindi naman niya ginagawa kahit pa magkapit-bahay lamang kami. "Nasaksihan mo ang pambabasid sa akin ni Lorna?" Tanong ko rito. Tumugon naman siya sa pamamagitan ng pagtango. Ngumisi-ngisi pa nga ito na animoy ng uuyam. Sa sandaling iyon ay bahagyang lumitaw ang isa pang bahagi ng kanyang pagkatao na salungat kung papaano siya kumilos sa harapan ng marami. Umupo po ito sa isang tabi at nag-usal na handa niya raw akong tulungan upang gantihan ang kaibigan kong si Ronnie dahil sa pagtatraidor nito sa akin. Tinapik-tapik pa nga nito ang balikat ko at tumitig ng mariin na animoy isinasailalim ako sa hipnotismo. Binalot ng malaking katahimikan ang buong paligid. Sa kabila ng pagdadalawang isip, hindi ako nakumbinsi. Batid kong hindi maganda ang pinaplano niya kung sakali. "Pare, Anton, salamat na lang pare." Tugon ko sa kanya, saka ako umalis. Ngunit hindi na mawaglit-waglit sa isipan ko ang unang beses na pag-uusap naming iyon ni Anton. Sa tuwing nakikita ko rin na magkasama sina Lorna at Ronnie, unti-unti kong napapagpasyahang tanggapin na lang kaya ang tulong na inaalok ng lalaki kahit ba hindi na lingid sa aking kaalaman na ito'y mapanlin lang. Tatahi-tahimik lamang siya pero nasa loob pala ang kulo. Kaya't isang araw, kinausap ko siya ng pribado at sinabing pumapayag na ako sa alok niyang tulong. Ang sabi naman niya ay dapat ko lamang daw na gawin ay kumuha lamang ng isang hibla ng buhok ni Ronnie. Pagkatapos ay ibigay ito sa kanya. Kasabay rin ito ang pag-amin niyang pamilya sila ng mambabarang. At kung isa raw ako sa mga naniniwalang siya ang nasa likod ng sunod-sunod ng pagkakaroon ng mga pambihirang karamdaman ang mga estudyanteng nanunukso sa kanya, hindi raw ako nagkakamali. Bagamat ang mga magulang niya umano ang nagsagawa ng pambabarang sapagkat nagsisimula pa lamang daw siyang mag-aral sa ganoong larangan. Nagbigay pa nga ito ng babala na kalahating porsyento lamang umano ang tsansang magkaroon ng bisa ang pambabarang niya kay Ronnie sapagkat hindi pa siya veterano pagdating sa mga ganito. At ang malala pa, Kuya Bari, mayroong umanong posibilidad na bumalik sa akin ang barang kung magkamali daw siya sa pagsasagawa ng ritual. Sa kabila nito, nagtiwala pa rin ako sa kanya. Binaliwala ko rin ang samahang binuo namin ni Ronnie dahil labis akong natukso sa alok. Malaki rin ang galit ko rito dahil sa pagtataridor nito sa akin. Noong sumunod na araw, inanyayahan ko ang mga kaibigan kong uminom kasama na roon si Ronnie. Pagkunwari kong iniinom ang alak sa baso, ngunit ang totoo ay palihim ko itong tinatapon sa ilalim ng mesa kapag hindi sila nakatingin. Naghahanap kasi ako ng tiyempong makatulog silang lahat sa sobrang kalasingan at magkaroon ako ng pagkakataong kumuha ng isang hibla ng buhok mula kay Ronnie nang walang nakakapansin.
Ilang sandali pa, paisa-isa nang bumagsak ang mga ulo nila sa mesa. Hanggang sa hindi na rin kinaya ni Ronnie ang labis na pagkalasing at nakaidlip nga ito. Habang wala ito sa wisyo, pinagsamantalahan ko na ang oportunidad at kinuhaanan ko siya ng buhok. Sinilid ko ito sa isang cellophane at maingat na ibinulsa. Kinabukasan, palihim akong nakipagkita kay Anton sa likod ng aming eskwelahan. Iniabot ko sa kanya ang hibla ng buhok ni Ronnie na nakasilid sa plastik. Binilinan niya akong huwag magpakasabik sa resulta dahil umano'y nagsasanay pa lamang siya. Tumangu-tango naman ako at nagsabing nauunawaan ko. Buong gabing gumulo sa aking isipan ang binitawan kong desisyon ukol sa paghihiganti ko kay Ronnie. Naroon din ang takot at pangamba na baka nga bumalik sa akin ang parusa. Subalit dala pa rin ng galit at puot. Nanindigan ako sa aking pasya. Hinintay ko ang pagsapit ng umaga at nagmamadali akong pumasok ng eskwelahan upang sumagap ng impormasyon patungkol sa kalagayan ni Ronnie. Nang makarating nga ako'y agad kong hinanap ang presensya nito, pero umaasa akong hindi siya makikita dahil nga nakaratay na ito sa bahay dulot ng pambabarang na isinagawa nga ni Anton. Ngunit nagulantang ako nang mula sa hindi kalayuan. Nasilayan ko itong kinakaway-kaway pa ang kanyang kanang kamay habang naglalakad palapit sa aking direksyon. Naangiti pa nga ito at tinatapik-tapik ako sa balikat at nagbirong may hangover pa daw siya dahil sa inuman namin kagabi. Pakunwari naman akong natatawa sa mga pabiro niyang turan, ngunit sa loob ko'y hindi ako nagagalak na muli siyang masilayan. Noong araw na iyon, hindi ko nakita si Anton. Hindi siya pumasok. Nais ko sanang itanong sa kanya kung bakit hindi pa rin umeepekto ang pambabarang niya kay Ronnie. Hindi ko rin siya nadatnan sa labas ng bahay nila. Siguro nga'y sinadya niyang hindi magpakita sa akin. Hanggang sa noong kinagabihan, habang nasa loob ako ng aking silid at akma na sanang ipipikit ang mga mata upang matulog, nakaramdam ako ng marahang paghilab ng aking tiyan. Habang tumatagal, mas lalong sumasakit ang loob ng sikmura ko. Maya-maya'y sumuka na ako ng dugo. Tila rin ba'y pati lalamunan ko'y pinagkaita na ng lakas kaya't hindi ako makasigaw upang humingi ng tulong. Mahinang mga ungol lamang at halinghing ang lumalabas sa aking bibig. Dahil nga hindi ko na maigalaw ng maayos ang aking katawan, aksidente akong nahulog mula sa aking higaan dahilan upang lumikha ito ng malakas na kalabog na pumukaw ng atensyon ng aking ina at mga kapatid. Narinig ko ang mga yabag ng kanilang mga paa patungo sa aking silid. Anak, ano nangyari sa iyo? Gulat na tanong ni nanay habang mulit-muli ang pagkatok sa pinto. Mabuti na lamang at nangyaring sira ang kandado ng pintuan ng aking silid, kaya't nang hindi ako tumugon kay nanay, voluntaryo na nitong binuksan ang pintuan at nadatnan ang dugong nagkalat sa sahig na tumatagas mula sa aking bibig. Patuloy pa rin ako sa pamimilipit sa sakit. Nag-aalalang binilinan ni nanay ang aking mga kapatid na tawagin ang kapitbahay naming si Mang Rigor na nagmamay-ari ng tricycle upang ihatid ako sa pinakamalapit na ospital. Habang hinihintay ang aking mga kapatid, paulit-ulit akong tinanong ni nanay kung papaano ako napunta sa ganoong sitwasyon, subalit hindi ako makapagbitaw ni isang salita. Maya-maya pa'y narinig ko na ang pagtawag ni Mang Rigor kay nanay. Inalalayan ako ni Mang Rigor sa pagsakay sa kanyang tricycle at kasama si nanay.
bumiyahe kami kaagad patungo sa pinakamalapit na ospital. Hinihiling ko na lamang na mawalan sana ako ng malay upang kahit papaano'y matakasan ko ang pananakit ng buong katawang ko. Ngunit nanatili akong gising ang diwa at paunti-unting nakakayanang labanan ang pagsusuka ng dugo. 10 minuto ang aming binyahe bago kami nakarating sa ospital. Nang suriin naman nila ang aking kondisyon, wala silang makitang posibleng sanhi ng aking karamdaman. Binigyan din ako ng mga gamot, ngunit hindi po naglaho ang pananakit ng aking katawan. Iniuwi ako ni nanay sa bahay at iminungkahi ng aming mga kapitbahay na ipagamot daw ako sa isang mananambal dahil malaki daw ang posibilidad na ang sinapit ko'y hindi isang natural na sakit lamang, bagkus ay sumpa ito galing umano sa isang mambabarang. Nagkalat muli ang mga suspecha laban sa lihim ng bagong lipat na pamilya sa aming baryo. Kung makakapagsalita lamang ako'y nais ko itong patotohanan. Umabot kay Ginang Reyes ang balita tungkol sa aking kalagayan. Dumayo ito, Kuya Bari, sa baryo upang ako ay suriin. Hindi na ako nasurpresa nang isiwalat itong dulot nga ng itim na salamangka ang aking sinapit. Pinainom ako ng ginang ng katas mula sa pinakuluang herbal na mga sangkap bilang paunang lunas daw sa aking karamdaman. Ang sabi niya'y aabot ng humigit kumulang 3 araw daw bago ako tuluyang gumaling. Nagpasalamat naman si nanay sa tulong ng aking guro. Noong mga panahong iyon, Kuya Bari, unti-unti nang naniniwala si nanay na totoo ang mga haka-haka tungkol sa pamilya ni Anton. Anya, magmula noong dumating ang pamilya sa lugar namin, saka lamang umano nasangkot ang aming baryo sa mga usaping pambabarang. 3 sumunod na araw ay patuloy ko pa ring pinagdudusahan ang bunga ng pagsang-ayon ko sa alok na tulong ni Anton ukol sa paghihiganti ko kay Ronnie. At noong tuluyang nang gumaling ako at sa wakas bumalik na rin ang kakayahan kong makapagsalita at gumalaw ng maayos, kinausap ko si Anton na nooy nakasalubong ko sa pasilyo ng aming eskwelahan. Inanyayahan ko ito sa isang pribadong pag-uusap. Pangisi-ngisi lang ito nang tanungin ko siya kung anong nangyari. Alam mo, pre, nakakakuha ko ng kagalakan mula sa panlilinlang ng mga mangmang na katulad mo. Tugon nito at tinapik-tapik ako sa balikat bago lumakad ito papalayo. Bagamat nais ko siyang paulanan ng suntok, wala na akong nagawa't pinagpalipas ko na lamang ang galit sa aking dibdib. Napagtanto kong hindi na dapat ako nagtiwala pa sa mga katulad niyang kampon ng kadiliman. Kinalimutan ko na rin po pala ang galit ko kay Ronnie. Pinili ko na lamang na sumabay sa agos ng kapalaran. Isang gabi noon, hating gabi na nang mapagpasyahan kong umuwi dahil katulad ng nakasanayan napagyayaan ng mga kaibigan kong tumambay at mag-inom. Hindi ko na po noon lubos na matandaan ang buong kaganapan ng gabing iyon dahil sa matinding kalasingan ko. Ngunit ang kwento sa akin ng isa sa aking mga kapatid, wala raw sa ubisyong pinagbabato ko ang bungganong tahanan ni na Anton. Natamaan pa raw umano ang bintana nilang disalamin. Pinagtatawag ko raw ang pamilya at tinawag silang kampon ng kadiliman. Pilit daw umano akong inaawat ng aking mga kapatid, ngunit hindi daw ako nagpapapigil at nagpatuloy sa pandarambong. Sa kabila naman nito, hindi raw nagpakita ang pamilya ni Anton na animoy pinagsawalang bahala lamang
ang hatid kong gulo. Pati daw si nanay ay sinubukan daw akong awatin hanggang sa bigla na lamang itong natumba sa lupa at katulad noong dinanas ko'y nagsusuka ito ng dugo. Doon lamang ako bumalik sa ulirat at inalalayan si nanay sa pagtayo. Naglulupasay si nanay na animoy mayroong hindi maaninag na kamay ang sumasakal sa kanyang liig. Bibilinan ko pa lang sana ang mga kapatid kong tumawag ng saklolo nang manigas si nanay sa kanyang posisyon at hindi na gumalaw. Natigil ang pagsusuka niya ng malagkit na pulang mga likido kasabay ng pagpikit ng kanyang mga mata na hindi na namulat pa. Nagsisigaw ang mga kapatid ko habang sinusuri ko ang pulsuhan ni nanay. Nagsimula na rin akong makiisa sa paghiyaw na pagtangis ng aking mga kapatid nang madiskubre kong wala na ang aming ina. Ganun pa man, hindi lubos na maisisisi ang paratang sa pamilya nila Anton ukol sa pagkamatay ni nanay. Dahil para sa mga otoridad ay isang mitolohiya lamang ang anumang uri ng itim na salamangka. Ang sabi naman ni Ginang Reyes, napakamakapangyarihan daw umano talaga ang barang at nararapat umanong mag-ingat ng lubos sa mga taong may ganitong uri ng kakayahan dahil sila'y mapanling lang at maaari nilang piliing kumitil ng buhay o kaya na may pagdanasin ng mahabang panahon ang kanilang mga biktima. Ang pagkawala po ni nanay ay nag-iwan sa amin ng malubhang sugat na hanggang ngayon po'y hindi pa rin naghihilom. Kung sana lamang sinunod ko ang kanyang mga pangaral, hindi ko na sana matututunan ang makapaglunod sa puot at galit na siyang dahilan kung bakit nangyari ang kagimbal-gimbal na mga insidenteng dinanas ko mula sa nakaraan. Mula nang maging ulilang lubos kami ng aking 3 pang mga nakababatang kapatid, tinulungan ako ni Ginang Reyes na makapasok bilang isang janitor sa aming eskwelahan upang matustusan ko ang aking pag-aaral at ng aking mga kapatid. Bukod dito, pinasok ko rin ang iba pang trabaho upang magkaroon ng sapat na pera para sa pagkain naman namin sa pang-araw-araw. Umalis na rin kami sa dating baryo kung saan naninirahan ang pamilya ni Anton at nakituloy kami sa nakatatandang kapatid ni nanay mula sa hindi namang kalayuang bayan. Isang buwan ang lumipas. Kumalat ang balita tungkol sa pagpanaw ni Anton at ng mga magulang nito. Sinunog umano ang bahay ng mga ito dahilan upang matupok ang kanilang mga katawan ng naglalagablab na apoy. Hindi nahuli naman ng mga otoridad ang sospek sa likod ng krimen pero malakas ang kutob kong isa iyon sa mga biktima ng pamilya. Wala rin namang umako sa mga bangkay ng pamilya ni walang nakiramay sa kanilang pagkawala. Magmula po noon, ipinagtaka ko talaga ang palagiang pagtangis tuwing gabi ng 17 anyos kong kapatid na itago na lang po natin sa pangalang Arman. Hindi naman siya umiimik sa tuwing tatanungin ko ang dahilan. Hanggang sa isang araw, habang nanginginig ang mga labit, inuulan ng luha ang kanyang mga mata. Ikinagulat ko ang binitawan niyang mga litanya. Pinaghiganti ko po si nanay, kuya. Saad nito nang minsang magkaroon kami ng pribadong pag-uusap sa aming silid. Ngunit hindi pa po iyon ang nagpagising sa aking buong kalamnan, kung hindi ang diretsahan niyang pag-amin na siya daw ang sumunog sa bahay ng pamilya ng mambabarang na sina Anton at ang mga magulang nito noong madaling araw kung kailan walang taong dumaraan ang maaaring makasaksi sa isinagawa niyang krimen. Nanatiling lihim po ito hanggang sa kasalukuyan. Batid ko pong nagkasala rin ako
kung kaya't nangyari ang mga kamalasang aking dinaranas, Kuya Bari. Naway magsilbi po itong malaking aral at pagtuntun sa realisasyong hindi kailanman magdudulot ng mabuti ang pagtatanim ng galit sa damdamin. Kuya Bari, dito na po nagtatapos ang aking kwento. Maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa mga darating na araw. God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon and more power po sa Ang Sundo Horror Stories. Lubos na gumagalang, Renato. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Madalas sa ating mga kabataan ngayon ay tila ba kinalimutan na nila ang tungkol sa mga aswang. Magmula nang umunlad ang ating sibilisasyon at dikit-dikit na ang mga bahay, ay naging katang-isip na lamang ito ng ilang mga kabataan. Ayon sa iba, pananakot lang daw ito para hindi sila makalabas at makagala tuwing gabi. Isa po akong saksi sa mga pangyayari at magpapatunay na ang aswang ay totoo po at madalas ito makikita sa parte ng Kabisayaan at Mindanao, lalong-lalo na sa mga liblib na lugar o di kaya ay sa kagubatan na kung saan ang mga bahay-bahay ay malalayo at kung saan ay medyo tahimik na mas mainam para sa kanila upang makapambiktima. Isa po akong tagasunod ng inyong channel, Kuya Bari, at nais kong ibahagi po sa inyo ang aking karanasan na nangyari sa akin noong kabinataan ko pa lamang at nangyari po ito sa bayan ng Danau sa Cebu, kung saan ay nasaksihan ko at napag-alaman na ang isang aswang pala ay pwedeng magbalat kayo bilang isang hayop. Ngunit abnormal ang laki nito kaysa sa orihinal na anyo. Ayon sa mga nakatatanda, ang ganitong uri po ng aswang ay tinatawag na isang gabunan. Bago ko po ibahagi sa inyo ito, Kuya Bari, at sa mga tagapakinig ng inyong channel, ay magpapakilala po muna ako sa pangalang Angelito. 50 anyos at pangalawa ako sa aming 4 na magkakapatid. Ako ay may asawa at isang anak. High school pa lamang ako noon, Kuya Bari, at mahilig na akong uminom ng alak at maglakwatsa kasama ang aking mga kaibigan. Kahit anong disiplina nila ay tila ba baliwala lang ito sa akin at mas inuuna ko pa ang barkada at bisyo ko kaysa sa kanila. Isang gabi noon, Kuya Bari, papauwi na kami ng barkada ko galing sa inuman. Medyo malayo po ang nilalakad namin noon kasi po hindi pa uso noon ang motor. Pagdating namin sa may eskinita, ay ako na lang ang mag-isang maglalakbay sa lubak-lubak na daan pauwi sa amin. Magkaiba kasi kami ng daanan ng aking mga kaibigan kung kaya naghiwalay na kami. Habang binabaybay ko ang lubak-lubak na daan patungo sa amin, madadaanan ko pa ang isang lumang sementeryo bago ako makarating sa amin. Medyo tinamaan din ako ng alak sa ininom ko at gusto ko nang matulog ng mga sandaling iyon, Kuya Bari, kasi po umiikot na ang paningin ko at pasuray-suray na rin akong naglalakad sa kalsada. Napakatahimik ng paligid. Tanging mga kuliglig lang ang maririnig at ang malakas at malamig na ihip ng hangin. Ramdam ko ang kakaibang lamig na dumadampi sa aking balat. Patuloy lang ako sa aking paglalakad, Kuya Bari, nang may mapansin akong parang may sumusunod sa akin. Kahit po nakainom ako noon, malakas pa rin ang pakiramdam ko na may sumusunod at nagmamasid sa akin.
Nasa isip ko noon na baka pinagtitripan lang ako ng mga kapitbahay naming mahilig manakot at magsuot ng sutana tuwing gabi. Mahilig kasi silang manakot ng mga taong dumadaan sa kalsadang iyon bago pa makarating sa entrada ng sementeryo. Ngunit natigil ang kanilang pananakot noong makakita sila ng kapre sa malaking puno ng mangga na nasa gilid lang ng kalsada. Balik po tayo sa kwento. Binaliwala ko yung tila nagmamasid sa akin at nagpatuloy lang ako sa aking paglalakad. Pataghoy-taghoy pa ako habang tinatahak ang madilim na sementeryo. Tanging kaunting sinag lang ng buwan ang nagsilbing liwanag sa paligid. Hindi nagtagal. Bigla akong napahinto sa aking paglalakad nang may biglang humarang sa daan. Natigilan ako at kinusot-kusot ko pa ang aking mga mata. Hindi kaya ako namamalikmata? Isa itong baboy ramo na napakalaki. Kuya Bari, may mga pangil itong mahahaba at nanlilisik ang mga mata nitong mapupula habang nakatingin ito sa akin. Ngayon lang ako nakakita ng ganong klaseng hayop sa tanan ng buhay ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Gulong-gulo ang isipan ko noon at biglang nawala ang pagkalasing ko. Napasigaw ako noon at kumaripas ang takbo. Sobrang lakas talaga ng kabog ng dibdib ko at narinig ko iyon. Pakiramdam ko ng mga oras na iyon ay katapusan ko na ata. Takbo lang ako ng takbo. Habang tumatakbo po ako, ay naalala ko ang sinabi sa akin ng lola ko noon na kapag daw iniwan mo ang 2 tsinelas mo at hindi ito nawala, ay maaaring totoo ang mga nangyayari at hindi ito guni-guni lang. Kung kaya't ginawa ko ang pamahiin na iyon. Iniwan ko ang tsinelas ko sa may kahoy at dali-daling tumakbo, lalo na nang makita kong sinusundan pa rin ako ng malaking baboy ramo. Pakiramdam ko gusto akong lapain ang hayop na iyon at sa totoo lang, hindi ako makapaniwalang makakakita ako ng baboy ramo sa daan. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Tumatangis pa ito kagaya talaga ng biik na kinakatay. Kahit anong bilis ng takbo ko ay nasusundan pa rin ako ng baboy ramo ng gabing iyon. Kung hindi pa talaga sa liwanag ng buwan, paniguradong mahihirapan ako sa aking pagtakbo. Nang muli kong lingunin ang baboy ramong sumusunod sa akin ay mas lalo akong nasindak at nagulat. Nalaki ang aking mga mata. Kitang-kita ng 2 mata ko kung papaano ito nagpalit ng anyo. Naging isang uri ito ng hayop na lumilipad. Hindi ko lang gaano maipaliwanag ang forma at itsura nito, Kuya Bari, dahil medyo madilim at siguro po'y lasing ako at pagod na rin ako sa mga oras na iyon. Litong-lito ako at hindi ko talaga alam ang mga nangyayari. Di nagtagal, doon palang sumagi sa isipan ko noon na baka isang aswang ang nakaharap ko. Labis akong nagtaka noon kasi wala namang napapabalitang may aswang sa baryo namin. Pero naisip ko rin na baka may buntis o di man kaya ay may bagong inilibing sa sementeryo at naghihintay lang ito ng tamang pagkakataon. Malas ko lang dahil natsyempohan ako ng aswang. Takot na takot ako. Habang tumatakbo ako
ay ramdam ko ang sakit at hapdi kapag may bumabaong matutulis na bato o kahoy sa aking mga paa. Wala kasi akong tsinelas, pero ang lahat ng iyon ay binaliwala ko lang. Maya-maya'y nakakita ako ng isang bahay sa may bandang unahan. Pagod na pagod man ako ay pinilit ko pa rin tumakbo papunta doon. Ngunit noong malapit na ako, akala ko ay makakaligtas na ako. Ngunit nagkamali ako. Dahil hindi ko na malayang naabutan na pala ako ng aswang at dinagit ako nito. Nakalmot ako sa aking likuran. Rinig ko ang pagkapunit ng damit ko sa likod ko at ramdam ko rin ang matutulis nitong mga kuko na medyo bumaon pa. Napasigaw ako sa sakit at tiniis ko lang iyon. Kahit na paika-ika na ako naglalakad ay sinubukan ko pa ring bilisan ang aking mga lakad para lang makalayo sa nilalang na iyon. Tumakbo ako sa abot ng aking makakaya para makalayo lang sa kamatayan. Humihingi ako ng tulong. Sumisigaw ako ng ubod ng lakas, umaasang may makarinig sa akin at matulungan ako. Imbis na gusto kong makalayo, ay mas lalo lang akong nawala ng pag-asang makaligtas nang maapakan ko ang tipak ng bato at nawalan ako ng balanse. Nagulat na lang ako nang may marinig akong pagaspa sa itaas at doon ko nga nakita ang isang nilalang na pabulusok sa aking kinaroroonan. Bago pa man ako mahagip ng nilalang na iyon, ay gumulong ako para maiwasan ko ang pag-atake nito. Sa totoo lang, Kuya Bari, umiiyak na ako ng mga oras na iyon dahil pakiramdam ko kamatayan ko na iyon. Ngunit hindi pa rin ako nawalan ng pag-asa. Bumangon pa rin ako at sa huling lakas ko ay muli akong sumigaw at humingi ng tulong. Hindi ako tumigil hanggang sa matanaw ko ang mga kabahayan sa may bandang unahan na. Kitang-kita ko ang mga taong nagsilabasan sa kani-kanilang mga tahanan. Nabuhayan ako ng kaunti at ipinagpatuloy ko lang ang aking pagtakbo kahit na hinang-hinana ang aking mga tuhod dahil sa pagod. Ramdam ko ang panginginig ng aking buong katawan at ang halo-halong emosyon na aking nararamdaman. Maya-maya'y lumingon ako. Nagulat ako dahil yung ibong malaki kanina ay naging baboy ramo ulit. Imbis na malapit na sana ako noon, Kuya Bari, ay naramdaman ko na lang ang pagbagsak ng aking katawan sa daan. Bigla lang akong sinunggaban ng malaking baboy at akma na sana nitong aatakihin ako nang makarinig ako ng isang putok ng baril. Narinig kong parang napasigaw ang nilalang. Hindi ko sigurado kung tinamaan o hindi, ngunit ang nag-anyong baboy ramo ay bigla na lang tumakas at pumunta sa kakahuyan. Hinabol naman ito ng mga nagkukumpulang tao at hinalughog ang kakahuyan. Ako naman ay habang nakahando sa isa lupa ay napahagulgol ako habang nakapikit ang aking mga mata. Hindi ko kasi inaakala na mararanasan ko ang mga tagpong iyon kung saan nasa bingit ako ng kamatayan. Maya-maya'y may lumapit sa aking isang lalaki. Ayon sa taong tumulong sa akin na si Kuya Juan, malamang daw ang kapatid niyang babae ang talagang pakay ng aswang na ito dahil 4 na buwan palang buntis ito at sabi pa niya na tiyempuan lang daw siguro ako ng aswang dahil nag-iisa lang daw akong naglalakad. Maya-maya'y may narinig kaming mga sigawan at mga putok ng baril. Kinabahan na naman ako, Kuya Bari, noong mga sandaling iyon. Ngunit hindi nagtagal, nagsibalikan ang mga taong humabol doon sa aswang na iyon. Ayon sa kanila, hindi na nila nakita pa ang nilalang
at tuluyang naglaho na sa karimlan. Doon ako nagpalipas ng gabi sa bahay nila Kuya Juan at sila na rin ang gumamot sa aking mga sugat, Kuya Bari. Kahit alam kong ligtas na ako ng mga sandaling iyon, ay hindi pa rin mawala ang kaba sa aking dibdib hanggang sa nakatulog na ako. Kinabukasan, nagpaalam na ako kina Kuya Juan at nagpasalamat. Nagmamadali na akong umuwi dahil siguradong mapapagalitan ako ng aking mga magulang. Pagkarating sa bahay, nadatnan ko ang aking ama at ina sa labas na parang alalang-alalang naghihintay sa akin. Nang makita nila ako, ay dali-dali silang lumapit sa akin at nag-alala kung bakit ang dami ko raw sugat. Sunod-sunod nila akong tinanong kung kaya't ikinuwento ko sa kanila ang nangyari sa akin ng gabing iyon. Matapos nilang marinig ang aking mahabang salay-sayin, pinagalitan pa rin ako ng aking mga magulang dahil daw sa kakabisyo ko ay muntik na daw akong mamatay. Naintindihan ko naman sila, Kuya Bari, dahil simula pa lang kasalanan ko naman talaga. Kaya po magmula po noon, nililimitahan ko na ang aking pag-iinom. Ilang gabi din akong hindi makatulog dahil iniisip ko ang nangyari. Masasabi kong aswang nga ay yung sumalakay sa akin, base na rin sa ikinikwento sa akin ng aking ama tungkol sa kayang gawin ng mga aswang. Binalikan ko nga pala yung tsinelas ko. Nandun pa rin sa kahoy kung saan ko ito iniwan. At tungkol naman doon sa aswang, wala na po akong naging balita kung saan ito nagpunta. Sana hindi na bumalik yun. Hindi na rin po ako nagpapagabi sa daan at minsan-minsan na lang ako sumasama sa mga kaibigan ko. Mahirap na, baka maulit-uli ang pangyayaring hinding-hindi ko gugustuhing mangyari uli sa buhay ko. Magpasa hanggang ngayon, hinding-hindi ko po talaga malilimutan ang pangyayaring iyon, Kuya Bari, na minsang nakatagpo na ako at nakaharap ng isang aswang na baboy ramo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sana po'y nagustuhan nyo. Salamat po ng marami. Lubos na gumagalang, Angelito. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Lenny. Nais ko lamang magbahagi ng kwento sa inyong channel. Ito pong kwentong ito ay naging karanasan ng aking Tito George noong siya ay nagbabakasyon sa baryo ng kanyang tiyuhin. Bago pa man pumunta si Tito George sa kanyang tiyuhin, pinaalalahanan na siya ng kanyang mga magulang. Mag-iingat ka roon. Kilala ang kabilang baryo na lungga ng mga aswang. Huwag na huwag kang dadako doon, baka kung anong mangyari sa iyo. Opo. Bala ko naman kasi magtayo lang po ng barberya doon. Ayon po kasi kay Tiyo Piping, wala raw nang gugupit sa lugar na iyon. Sabi ni Tito. Iyon talaga kasi, Kuya Bari, ang balak niya kung bakit nais niyang tumungo sa baryo ng tiyuhin niya. Pagkarating niya roon, natuwa ang kanyang tiyuhin. Tinanong siya nito kung hanggang kailan siya roon at sinabi naman ni Tito na hanggang sa magsawa siya. Napatawa naman si Tiyo Piping dahil sa sinabi niya noon. Tiyo, bala ko kasing maging barbero sa baryong ito. Sayang naman kasi ang aking abilidad sa panggugupit ng buhok kung hindi iyon magagamit. Wika ni Tito George. Sumang-ayon naman ang kanyang tiyuhin sa balak niya, kung kaya't sinimulan na niya ang pagtatayo ng barberya. Hindi nagtagal, nagsimula na siyang manggupit ng mga tao roon. Dahil walang barbero sa baryong iyon,
agad na dumami ang suki ni Tito George. Maging ang taga-kabilang baryo ay pumupunta na rin kay Tito George para manggupit. Naging maganda ang kita ng kanilang barberya. Subalit, isa lang ang ipinagtataka ng aking tito. Isang umaga, pagkapunta niya sa kanyang barberya, nagulat siya dahil maraming hibla ng buhok ang nagkalat. Wala, kaninong buhok kaya itong mga naririto? Mukhang mahahaba ito ah. Labis na nagtaka si Tito George dahil alam niyang winalis niya lahat ng kalat na dulot ng mga buhok. Kung kaya't nagpasya na lang siyang walisin na lang ito at wag nang intindihin pa ang bagay na iyon. Naging normal naman ang araw na iyon at nagkaroon siya ng mga customer. At noong mga bandang 6:00 na ay nagdesisyon siyang magsara. Pagkasara niya ng barberya, labis siyang naguluhan dahil sa mabahong samyu ng hangin. Ano kaya yun? Baho naman nun? Tanong niya sa kanyang sarili. Noong nasa labas na siya ng kanyang barberya, nagpalinga-linga siya roon. Napakunot-noo siya dahil naaamoy pa rin niya ang masangsang na amoy na iyon. Subalit wala siyang nakikita na kung ano man. Ay naku, siguro may nagtapo ng basura malapit dito kaya nangangamoy. Sabi niya sa kanyang sarili. Nagsimula na siyang maglakad noon at saka hindi na niya nilingon pa ang kanyang barberya. Noong nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad noon, nang may mapansin siyang parang gumagalaw sa ere. Nakakarinig na rin siya ng parang mga ingay na parang lubid na pinaiikot sa ere. Ha? Ano yun? Ano kaya yan? Napakunot-noo si Tito George. Dahil doon, binilisan niya ang kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa mapunong parte. Nang mga panahong iyon, Kuya Bari, biglang nawala daw ang kung anumang sumusunod sa kanya. Napabuntong hininga na lang siya noon at nagpatuloy na lang sa kanyang paglalakad. Pagka-uwi niya, hindi na niya ikinuwento ito kay Tio Piping. Ang kinuwento na lang niya ay ang tungkol dun sa kung sino man nagtapo ng basura malapit sa kanilang barberya. Ay nako, hayaan mo na lang yan. Mga walang disiplinang tao lang yan. Tanging sabi ni Tio Piping kay Tito George. Noong nasa kalagitnaan sila ng kanilang pag-uusap, noong magwika ang tiyuhin ni Tito George. George, may sasabihin nga pala ako sa iyo. Mag-iingat ka dahil sa kabilang baryo natin, alam mo ba, pugad ng mga aswang yan. Huwag ka magtitiwala sa mga customer mo lalo na kapag madilim na. Sabi nito. Napalunok ng kanyang laway si Tito George. Agad siyang napaisip dahil iyon din ang sinabi ng kanyang mga magulang sa kanya. Nakaramdam na lang siya ng pangingilabot noong maisip niya ang kung anumang sumusunod sa kanya nang makalabas na siya sa kanyang barberya. Napaisip siya, baka aswang kaya iyon? Lumipas ang mga araw. Madalas siyang nakakita pa rin ng mga mahahabang hibla ng buhok doon sa kanyang barberya. Nang mga panahong iyon, Kuya Bari, nagkaroon ng kutob si Tito George. Grabe, saan kaya nanggagaling tong mga to? Hindi kaya aswang ang may gawa nito? Tanong niya sa kanyang sarili. Noong mga panahong iyon, nagpasya ang aking Tito George na alamin kung sino o ano ang nagiiwan ng mga hibla ng buhok sa labas ng kanyang barberya. Kaya ng araw ding iyon, hindi kaagad umuwi ang aking tiyuhin. Noong wala na siyang customer at padilim na ang paligid, isinara niya ang kanyang barberya. Naupo siya at nanahimik siya sa loob upang magmistulang walang talagang tao. Lumipas lang
ang ilang minuto, nagulat si Tito nang may marinig siyang parang helicopter. Ala, ito na. Ano kaya yun? Mukhang malapit lang yan ah. Malapit lang yan dito ah. Marahang naglakad ang aking tiyuhin papalapit sa bintana at saka sinubukang silipin ang labas. Ayun sakto, kabilugan ng buwan ngayon kaya maya-maya lang makikita ko na ang labas. Bulong nito sa kanyang sarili. Habang nasa ganoong sitwasyon siya, may narinig siyang sigaw sa hindi kalayuan. Boses iyon ng isang lalaki at tila nanghihingi ng tulong. Dahil papalapit sa kanya ang nasabing boses, naisipan ni Tito George na lumabas na lang. Bago pa siya tuluyang lumabas, kinuha pa niya ang kanyang lighter at saka gunting. Aba, ano kaya yung umahabol sa lalaking sumisigaw? Lumabas ang aking tiyuhin sa kanyang barberya. Nagpalinga-linga siya hanggang sa may nasipat siyang isang lalaki na tumatakbo na animoy mayroong kinatatakutan. Nang walang ano-ano, may namataan si Tito George na gumagalaw sa ere. Tila humahabol iyon sa lalaki, kaya tiningnan niya iyon ng maigi. Ano kaya yun? Nagsimula nang makaramdam ng kaba ang aking tiyuhin dahil hindi niya kayang ipaliwanag ang kanyang nakita. May kung anong gumagalaw sa ere na kulay itim. Parang kumot iyon na inililipad ng hangin. Natulala at napanganga na lang si Tito George nang makitang may dalawang nagbabagang bagay na nakakabit doon. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Hindi kaya mga mata niya ang nagbabagang yan? At hindi na ipagpatuloy ng aking tiyuhin ang kanyang sasabihin. Nakita niyang hindi pala iyon kumot, kung hindi isang aswang iyon na may napakahabang buhok. Iyan siguro ang sinasabi nilang manlalayog. Bulalas ni Tito. Hoy, dito ka pumunta. Halika dito, bilis! Sigaw niya sa lalaking tumatakbo pa rin. Pagkalapit ng lalaking iyon sa aking Tito George, agad siyang sinabihan nito na yumuko. Sakto namang pagkayuko nilang dalawa, dumaan sa kanilang ibabaw ang aswang na may mahabang buhok. Ano yun? Anong uri ng nilalang yan? Ang baho! Wika ni Tito. Yumuko ka lang, manlalayog yan. Mag-ingat ka kasi baka dagitin tayo niyan saka sakalin sa ere. Sabi ng lalaki. Walang ano-ano. Bumalik ang nasabing manlalayog. Kitang-kita ni Tito na halos 5 dipa ang haba ng buhok noon. Gumagalaw-galaw iyon kahit na nasa ere pa siya. At dahil doon, may iilang hibla ng buhok na nalalagas. Kailangan nating sunugin o putulin ang buhok niya para hindi na siya makapaminsala pa. Bulalas pa ng lalaki. Makaraan ang ilang beses na pag-iikot, lumapag ang nasabing manlalayog sa lupa. Napatitig iyon kina Tito at halos lumawa ang puso niya dahil sa takot nang makitang titig na titig sa kanya ang aswang na iyon. Gumagalaw rin ang mga buhok noon at parang naghahandang umatake sa kanila. Walang iya, kaya pala maraming buhok sa tapat ng barberya ko. Ikaw pala ang salarin.
Sigaw ni Tito. Ngumisi sa kanya ang aswang na iyon at kita ni Tito ang kanyang mga pangil. Tara na, tumakas na tayo. Baka kung ano pang siyang gawin sa atin ng manlalayog na iyan. Pagkawika ng lalaki ng mga katagang iyon, agad siyang tumakbo paalis. Napaatungal ang nasabing aswang. Tiningnan niya ang lalaking iyon at sa isang kisap mata lang ni Tito, kitang-kita niyang mabilis na gumalaw ang mga hibla ng buhok ng nasabing manlalayog patungo sa lalaki. Wag mong gawin yan! Hindi na ipagpatuloy ng aking tiyuhin ang kanyang sasabihin. Ang akala kasi niya ay sasakalin ng manlalayog ang lalaking tumakas. Ngunit pasimple lang iyon na itinulak gamit ang buhok nito. Hinayaan ng manlalayog na umalis ang lalaking iyon. Si Tito naman ay nanginginig ang buong katawan dahil sa matinding takot na nararamdaman. Ano bang kailangan mo sa akin? Inihanda ni Tito George ang kanyang sarili mula sa pag-atake ng aswang. Mahigpit niyang hinawakan ang gunting at naisip niya kung aatake ang aswang, hindi siya mag-aatubiling isaksak iyon sa kanya. Muling sumigaw si Tito sa aswang, ngunit tumitig lang ng mabalasik ang nasabing nilalang. Nang walang ano-ano, ang mabalasik na pagtitig ng manlalayog na iyon ay napalitan ng pagmamakaawa. Ang angil niya ay nagmistulang iyak na lang na parang hirap na. Tulungan mo ako. Hindi ko na kaya ang sumpang ito. Pakiusap. Putulin mo na lahat ang buhok ko. Sa pagkakataong iyon, ang aswang ay naging babaeng may mahabang buhok. Pakiusap. Tulungan mo ako. Tuluyang umiiyak na ang babaeng aswang. Naguluhan ang aking Tito George. Hindi niya alam ang gagawin niya, pagkat ngayon lang siya nakakita ng ganoong klaseng nilalang sa tanan ng buhay niya. Ngunit tinatagan niya ang kanyang sarili. Inayos niya ang kanyang isipan at muling tumingin sa babaeng aswang. Ang matinding takot na nararamdaman ng aking tiyuhin ay napalitan ng awa. Noong mga panahong ding iyon, dahan-dahan siyang lumapit at kinakabahan man ay hinawakan niya ang mga buhok ng babaeng aswang. Yumuko lang ang babae. Nanginginig ang kamay, hawak ang gunting, ay ginupit niya ang buhok ng babae. Dahan-dahan niyang ginupit hanggang sa maubos niya ang buhok nito. Noong matapos daw iyon, humagulgol ang babae. Maraming salamat. Matagal ko nang nais na mawala ang sumpang ito sa akin. Ngayong wala na yung buhok ko, hindi na ako magiging isang manlalayog. Wika nito kay Tito George. Nagulat na lang si Tito George nang biglang naglaho sa paningin niya ang babae. Mabilis iyong umalis at hindi man lang nalaman ni Tito kung saan iyon dumaan. Nanginginig pa rin ang buong katawan niya nung mga oras na iyon, Kuya Bari, dahil hindi siya makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Kinurot pa nga daw niya ang kanyang hita upang malaman kung nasa ulirat siya ng mga oras na iyon. Ngunit tama siya, hindi iyon isang parang bangungot, ngunit totoong-totoo ang kanyang nasaksihan na nakasalamuha siya ng isang uri ng aswang. Habang papauwi siya sa kanilang bahay ay hindi niya maiwasan ang manginig pa rin sa takot dahil sa kanyang nasaksihan. Pagdating daw niya sa kanilang bahay ay agad niyang ikinuwento ito sa kanyang tiyuhin at ito ay gulat na gulat daw
sa kanyang mga narinig. Matapos ang pag-uusap nila ay napasalampak na lang daw siya sa kanyang kama. Noong patulog na ang aking Tito George, naisip lang niya na siguro siya lang ang inaantay ng babaeng iyon upang putulin ang sumpang iginawad sa kanya. Halos hindi nakatulog magdamag ang aking Tito George nung mga oras na iyon. Kinabukasan, pagkabalik niya sa kanyang barberya, wala na naman siyang nakitang mahahabang buhok. Tanda na wala na ang manlalayog sa kanyang barberya. Napangiti na lang siya at nagpalinga-linga na baka sakaling makita pa niya ang babaeng iyon. Matapos po Kuya Bari ang pangyayaring iyon, ay parang sinuwerte daw ang aking Tito George. Bigla daw dumagsa ang napakaraming customer sa kanyang barberya. At di kalaunan ay mas umunlad pa ang kanyang hanap buhay. Mas lumaki ang kanyang barberya at mas dumami pa ang kanyang customer kung kaya't kinailangan niyang kumuha ng karagdagang barbero upang tumulong sa kanya sa kanyang hanap buhay. Isang kakaibang karanasan ang di maipaliwanag ng aking barberong tiyo na si Tito George. Hindi siya makapaniwala na dahil sa kanyang propesyon, di niya inaakalang makakasalamuhan niya ang isang aswang doon sa kanyang barberya. Magpasa hanggang ngayon Kuya Bari, patuloy pa rin ang kanyang paggugupit doon sa baryong iyon. Isang pangyayari na hindi malilimutan ng aking Tito George na isang barbero sa baryo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento Kuya Bari. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Lenny. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.